Isang magandang umaga sa ating lahat. Nagtitipon tayo ngayon upang kilalanin ang 10 natatanging programa ng ating mga barangay. Mula sa 132 aplikasyon ng iba't ibang barangay, nangibabaw ang mga programang pinaparangalan natin ngayon dito sa 2025 Galing Puok Awards Ceremony. Sa barangay nagsisimula ang serbisyong pinakamalapit sa tao. Dito ang unang nararamdaman ng bawat mamamayan ang malasakit ng pamahalaan. Hindi madaling gumawa ng mga programa lalo na kung limitado ang pondo, kulang ang tauhan, at marami pang mga ibang pangangailangan ang komunidad. Ngunit, pinatunayan ninyo na posible naman ang mahusay na pamamahala kapag malinaw ang layunin ng proyekto at tapat ang proseso sa pagpapatupad nito. Katulad ng muling pagbuhay ng Macabalo River ng Barangay 57, Dapdap sa Legazpi City, hanggang sa Baskwela ng Barangay Balulang, Cagayan de Oro City, na nagbabalik sa pag-aaral sa mga bata, napakahalaga. Mula sa street camp ng Barangay Blue Ridge, Quezon City, na naghanda ng mga residente para sa lindol, hanggang sa solar-powered program ng Barangay General Malbar ng Santiago. Mayroon din tayo mga proyekto na urban gardens sa palit bote para sa tinapay sa Barangay Daang Bakal, Mandaluyong. Napakabago, nakakapag-isip kayo talaga ng mga panibagong paraan kung paano na makilahok ang ating mga kababayan, ang taong bayan. Hindi lamang sa pamalahan, ngunit kundi pati na sa ating mga pagtulong sa ating mga kababayan. Meron tayong Barangay Daang Bakal, Mandaluyong, clearance with a checklist sa Barangay Nagasikan, Santiago, upang pataasin ang partisipasyon ng komunidad sa pamamahala. At Community Justice Garden ng Barangay Pantal sa Dagupan City. Ang gaganda nitong proyekto ninyo. Masasabi ko talaga, ang naisip ninyo mga bagong project, hindi namin naisip sa national government ito. Sa barangay lang talaga manggagaling ito. Mula sa Kariton na tumutulong sa conflict resolution sa Barangay Poblacion, South Cot, hanggang sa muling pagsilang ng Tripa de Gallina ng pangunguna ng Barangay San Isidro sa Makati. Sa Sign Language Training, Barangay Tagas, Tabaco City. Iba-iba man ang programa, iisa ang hatid na mensahe. Kapag tinutugunan natin ang pangangailangan ng tao, nagdudulot ito ng magandang pagbabago. Ipinakita rin ng ganitong parangal na ang tapat at maayos na pamamahala ay hindi lang nasa kamay ng national government. Nagsisimula ito sa pangunahing unit ng pamahalaan, ang barangay. Dahil kapag malinaw ang proseso ng pamahalaan, lumalakas ang tiwala ng ating mga kababayan. Kung may pananagutan, tumataas ang respeto ng mamamayan. At tuwing inuuna natin ang kapakanan ng taong bayan, sumusunod ang pag-unlad ng ating inang bayan. Ito ang kulturang nais nating ipalaganap sa pamahalaan. Ganito ang serbisyo publika na dapat ramdam ng pamayanan, tapat, bukas, at may direksyon. Let us strive to continue to replicate the success of these barangay initiatives on a national scale. Learning what works and strengthening the systems that uphold efficiency, participation, and transparency in government. Pinapasalamatan natin ang Galing Puok Foundation sa higit sa 3 dekada ninyong pagtataguyod ng mahusay at tapat na pamamahala. Para naman sa ating mga awardees at saka finalists, congratulations sa inyong lahat. Sana ipagpatuloy ninyo ang pagbibigay ng serbisyong may malasakit sa ating komunidad.
Huwag niyo pong kakalimutan na dapat na malaking pasasalamat natin sa pagpapaalala na ang pagbabago at pag-unlad ay nagsisimula sa pinakamaliit na hakbang at lumalakas kapag tayo ay sama-samang kumikilos. Mabuhay ang mga barangay, mabuhay ang bagong Pilipinas. Maraming salamat po. Magandang umaga po sa inyong lahat. Thank you, Mr. President. And